ka-chismis. Good afternoon. Welcome to my vlog. Tara, magbibenta tayo ng bakal para may pambili tayo washing machine. Tabi! Yan nga palang bibili ng aking bakal, yung kababayan ko, taga Masbate din. Mismo taga San Jacinto din. Si kabayan. Ayan. Ito yung mga bakal na aking mga binenta. Ayan. Nabot ng 16,000 yan. So, pangalawang hakot na nila yan. Ayan. Pangalawang hakot na nila yan. Ayan. Nabawasan yung mga bakal ko. Si kuya nga pala, kababayan ko. Mismo taga San Jacinto. Si kabayan. Pinito niya, Lyanto Basikal. Parang panagpo. Napakalawang hakot na nila yan. Yan. Ito yung naipon na asawa ko. Mga bakal. Oo, nung panahon ng kanya. Nalakas ko ng kumita. Saka sumbok. Bago? Hindi ko alam. Pangalawang hakot na nila. Ayan yung mga bakal ko. Goodbye mga bakal. Ayan, ginawa yung aking paligid. Kuya, ano nga palang pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo, kuya? Jolly. Jolly. Oo nga pala ni John. Saan ka sa Masbate? San Jacinto. San Jacinto. Saan sa San Jacinto? Sa Pabmar Street. Pabmar? Pabmar Street. Pabmar Street? Mm. Parting ano? Oh, tapos bahay Tas? namin. Taga sa sa Barrio Albini. Barrio Alminye. Hindi ko kasi, di ako gala, kaya di ko alam yung mga ganyang baryo-baryo eh. Ang alam ko lang ano eh. Tapos yung sitio namin Kabugaw. Kabugaw, taga Kabugaw ka? Sitio Kabugaw. Ayan, dito pa kami nagpakita ni Kuya talaga. Hindi ko alam na taga Masbate siya. Nakita ko lang yan doon dati sa kapitbahay namin. Yung Kuya lahat, tatlo? Tatlo, no? Dalawa na. Tamo, ang dami palang na ipon ng asawa ko eh. Dati ayaw niya ibenta yan eh. Ay, parang bibenta kami ng bakal noon yung mga rita-ritaso. Gagalit dyan eh. Ay, magbibenta yan. Gagalit. Ngayon ano niya na eh. Tetext sana kita, sabi ko baka bukas mo na anuhin. Kagabi baka maaga ka. Hindi pala. Kaso yung aso ko naman hindi ko mailabas eh. Tignan mo yung mga bakal ko, oh. Kakapal yan, no? Ito yung dating binili ng asawa ko ng mga ni-reject sa mga nung tatrabaho pa siya, nangungontrata. Ito yung mga reject. Sayang. Sayang ang pagkakabili nito ng asawa ko noon. Oo. Dati nabili lang niya to dati ng
35 ang kilo. Ngayon, nabili ni Kuya 9 na lang. Wala na, nandun na. Sa bababa na presyo na eh. Ayan. Ayan. Ayan yung bilog. Alam niyo kung magkano yan. Bili niya dyan, bawat isa parang 45 ata. Ginamit niya sa project. Oo, pag sa per kilo, ito 45 to. Oo. Ganito ka, haba. Ayan. Ayan, mga na-reject dati. Kaya naipon ng asawa ko. Ang bili niya dati dito is 35 ang kilo. Yung naibenta ko lang ng 9 lang. Ayan. Ayan. Ito, isa nito pagkakabili niya ano, parang 20. 20 ang isang buo. O ilan to? Apat. 80. 80 to 20 ang nabili niya to. Magkano na lang nabili ni Kuya, oh. 20 mil ang isa. Oo, isa. Kasi pinabutas niya pa. Ito, malaki pa mapapakinabangan mo dito kasi wala pang butas to Sana, pukpukan. Maaanohan pa yung... Gagawin pukpukan na lang. Kaya lang, diretso na sa tunawan niya. Tinutunaw ba yan? Oo. Ayan. Yung mga poste, ng ilaw, Ayan, mga poste yan, Magkano bili na asawa ko dyan? Ang mahal. Nakailang hakot na kayo, Kuya? Pang-ilan na yan? Pangalawa. Pangalawa na, Pangalawang hakot niya na ng bakal. Ayan yung... Kaya ako nakabili ng washing machine. Ayan. Ang poste ko. Ang laki na ginakpat ito ni Kabayan Wala. Ito, kung makikita, maganda. Pero pag Ay, mabibili yan. Daming mga naghahanap niyan pag sa junk shop Siksik mo lang. papasok natin. Ito sa phone. Hello? Abot ng haba? Oo. Hindi na pwedeng i-roll. Hindi natin kaya. Bigay natin kaya isa. Oh. Kung muna talaga ako magpiyesa ako. Marami matagal stock talaga. Welcome to my YouTube channel. So ngayon, ibibili natin ng washing machine yung napagbentahan ko na bakal. Umabot ng 16,000 ang aking pagkakabenta ng bakal. So tara, samahan niyo kami bumili ng washing machine. Hirap. Kaya naman, ang panalangin ko na lang.
bibili tayo ng washing machine. Dahil yung aming washing machine, Tignan mo. Sige, malayo. ano ba yan? Rap. Alang dadaan, sinasalubong. Ikaw kaya mag-drive, Tony? Ako talaga ako. Ayan po ang bundok Makiling. Lapit-lapit. Gitna. Check muna natin ang presyo. Pagkano, nakita na natin yung presyo sa Abinson. Tapos pupunta tayo dito sa SM kung magkano. Pero nag-ano pa rin to? Iyan po ang bundok ng Makiling. Yan. Maria Makiling pala. So, punta muna tayo ng Abinson. Check natin kung magkano yung presyo ng washing machine doon. Check muna natin sa Abinson. Kasi yung washing machine namin, yung dryer, hindi na nagana. Kaya sabi ng asawa ko, ibenta ko na daw yung mga bakal namin doon para makabili ako ng bagong washing machine. Dito tayo sa kabila. Andito kami ngayon sa Walter Mart. Unahin natin yung Walter Mart. Check natin kung magkaano. Papapasukin ka kaya. Papapasukin kaya. Dito kami dadaan sa may harap. Ay, kasi dito sa Calamba, Laguna, GCQ na ulit na naman kasi marami na naman ang mga na-confirm dito na may COVID. So papasok na tayo. Teka! Hindi ka... Ganun, igaganon mo lang siya. Saan ba? Ito. Sige, susundan mo ko na kung ano. Kasi tayo. May araw po. Ito po ang susundan namin. Yan. Ito. Ito. At ito pala. Yan. May araw po siya. Papasok na tayo ng Abinson. Ma'am, fully automatic or can po? Automatic. Automatic. Kasi automatic sino? Naka dyan. Automatic. Oh. Wait lang.
Ay, saan na ba yun? Anong brand ang hanap niya, ma'am? Ano bang brand to? Whirlpool. Ano bang mas magandang ano? Ito, Panasonic. Panasonic. Bakit parang mas ano? Cheaper. Philippine made kasi yung dalawang yan. Ilang ano? 6.5? 7. Panasonic din. Ano to kuya? May warranty din ta? Yes po, 1 year warranty parts and labor, ma'am. 12 years yung motor. Ito na yung presyo niya. Yes, ma'am. 9695 na lang siya, ma'am. Sa cash. Pagka ano, installment. Ma'am, 11,095. So may save ka lang ng 1,400. Yes po. Ilang ano naman yan? Months? 12? 12 months, ma'am. 12 months. 924 monthly. Okay. Pero ang laki na yan, ma'am. Malaki nga. Eh, kanya-kanya naman kasi kami ng ano, Kanya-kanya ng laba. ng laba. 12 years warranty. Feeling ko pwede na yon. Puyo Pare-pares na nun sila kuya ng ano din. Gram? Oo. May... Ito na po yung amin napili. Na washing machine. Yan po, titestingin na nila yung napili naming washing machine. Dahil nagbenta kami kuya ng bakal. Ah. Tatawagan ko. Ito yung binili namin, yung napagbintahan namin. Mabot ng 16,600. Baka lang, no? 15,000 pala. Yung ipon ng asawa kong mga bakal-bakal. Binenta namin. Tapos sabi niya, build daw namin ng washing machine. Check mo, ma'am. Baka may scratch. Sayang yung bakal na inipan. Sayang na. Yan. Yes, sarap maglaba dito. Hindi mo na kailangan magkusot. Automatic na siyang gag... Then, sa blanket, ma'am, Asian size lang. Huwag yung American size. Okay. Sa soak po, automatic yan, ma'am. 1 oras na babad. Pag natapos yung 1 oras na babad, ma'am, lipat na yan sa normal. Speedy wash, yung mga hindi nyo naman nadumihan, ma'am. Mga pinantulog lang, pinambahay. Yun po. Sa water save, same as normal, ma'am. Nagbabawas lang siya ng tubig. Sa air dry, ma'am, kung napansin nyo, spin lang yung umilaw dito. Ibig sabihin, dryer lang yan, ma'am. 1 hour, 30 minutes siyang mag-uumikot. If ever na makakapal yung i-dry nyo, ma'am, or i-spin nyo, pwede nyo siyang gamitin. Pag in-start nyo yan, ma'am, 1 hour, 30 minutes, nakalagay dito, 90. Okay. Pag nagbabawas na siya ng oras, ma'am, pwede nyo siyang i-pause, power off na lang. Then, top hygiene, yung number 10, ma'am, general cleaning ng washing machine. Ginagawa lang siya, ma'am, once or twice a month. Ang ilalagay niyo sa lagay ng sabon, ma'am, either oxybleach, sunrox, or chlorine. Para malinis yung ano niya. Lahat ng ano niyo. Dito. Apo, lahat, ma'am. Dito. Tapos pipindutin lang tong ano, 10, number 10. Number 10, pipiliin niyo lang, ma'am. Start na lang kayo. Ma'am. Okay. Kailangan bukas lang lagi yung tubig na, ma'am. Okay. Tapos, yung preset na sinasabi ko kanina, ma'am, yung tinatanong nyo. Ayan, magseset kayo ng oras. Pag in-start yan, ma'am, kailangan ubusin nyo yung 7 hours bago siya mag-umpisa. So, alam ba, gusto niyo bukas na umaga. Pwede niyo okay. set, ma'am. Okay. Para hindi na kayo gigising na maaga para mag-set. Sa gabi pa Tapos lang. sasaksak na rin sa ano. Nakasaksak na, naka-ready na lahat. Naka-ready na lahat. So, Pati mag-automatic na. Yes po. Okay. Tapos, alam ba, gusto niyo, wash lang. Ito, automatic. Mga kachismis! Nabot na kami ng ulan. Ayan, no? Nabot na kami ng ulan. Naubos yung aming 16,000.
kayo sa bahay nyo. Sige, salak-sak na isalak-sak. Nalinisan yung aking sasakyan na sobrang alikabok. Paano ko pa naman kanina maglinis ng sasakyan. Buti di ako naglinis ng sasakyan. Linis na. Yun, nalinis na. Pinunasan ko at matagal to bago ko gamitin. So ngayon, pauwi na po kami sa aming bahay. Nabili na po namin yung aming napagbintahan ng bakal. Salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin channel. Sana po ay wag po kayo magsawa sa akin mga ginagawa. Panoorin nyo po lagi yung aking mga video. Sana wag kayo magsawa. Thank you po sa lahat. Sa lahat ng mga nag-subscribe, like and share. Thank you po ng madami. Sana wag kayo magsawa ulit. Bye-bye!